Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may tatanging usilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malay sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. Sana wag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy nyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon naman po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Makakalog ko po at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking manalalaman sa panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At mga panggamot ng mga orasyon na dito po lamang matutuklasan sa Liwangan ng Pangasinan. Pakatandaan, pakiingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isa puso't isipan, panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hininga po sa hirap ng buhay. At ito'y ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa ay hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyong lahat ang siksik, diktik at tumapaw ng pagmamahal ng ating Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Sa mga gusto pong magpa-shoutout po, magkumilang po kayo sa baba at isa-shoutout po kayo. Shoutout kay Belindo Paliso, Bike Tayo Commented, Silly Royal from Bicol, Ryan Naviste, Jonix Bin Nadine, Gerardo Jimenez, PJ Nonono, Arnel Del Rosario, Andy Bonifacio, Crispy Abugaw, Fortili, Tinet Ron, Angelica Bundok, Rita Palma, El Chapel, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Lolita Say, Arting Camacho, Marcin Placido, Ilpina Felipe, Ilmay, Tripoli Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Biggs, Nobit, Gilang, Jik Bulbayda, Rosino, Buray, Narpik, Mochianters, Nathan Bot Commented, Maylin, Yumampo, Ali Mercadias Commented, Gray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Yuri Takman, Inday Sali, Ipojin, Cecilia Cruz, Mark Jam, PB Purok, Johnny Gianan, Joseph Lacada, Evelyn Calado, Antonio Suarez, Ruan Linoso, Marvin TV, Coldwood TV, Karen Dumampo, Jebelin Gano, Shiani, Allen Ramos Pabriag, Isya Pilar, Pagkagat ng Diling EDC Commented, Luyang, Antito Tiger, Maruka, Carilipio, Sim Gamer 69, GC Mai, Galvez, Rio Estrada Commented. Sa mga hindi po nabanggit po, shoutout po sa inyo lahat. Kung gusto po nyo magpa-shoutout po ay mag-comment lang po kayo sa baba at paki-subscribe, like, and share na rin po. Maraming salamat po. Ang isi-share ko po sa inyo ay pampaswerte sa wallet, Liwangan ng Pangasinan. Ito po ay ginagawa po sa Martes at Biyernes lamang po. Sa mga naniniwala lang po, kung di po kayo naniniwala po dito ay paki-skip nyo lang po. Sa mga naniniwala po, ituloy-tuloy nyo lang po. Ang pamamaraan po ay gawin ito sa sumisikat ang araw para mabisa. Gumawa po ng supot na maliit na magamit ang pulang sinulid. Lagyan ng isang dahon ng laurel. Lagyan ng bigas ng pitong piraso, yung walang diferensya po. Kumuha ng pera na may value. Pitong piraso po at ilagay mo sa supot na pulang tila. Ang paglagay po ipatalikod mo sa iyo ang pera. Pagkatapos lahat nito ay painit mo ng 1 oras, tos saka mo itahi at ilagay sa wallet para certain ka at hindi basta-basta maubusan ng laman ng iyong wallet.
Sana po naintindihan po nyo aking paliwanag po. Ulitin ko naman po. Ito po ay ginagawa sa Martes at po, Biyernes lamang po. Ang pamamaraan po, gawin ito sa pag sumisikat ang araw para mabisa po. Number 1 po, gumawa po ng supot na maliit na gamit ang pulang sinulid. Ang pangalawa, lagyan po ng isang dahon ng laurel ang supot. At lagyan ng bigas ng 7 piraso, yung walang diferensya po ang bigas na buo po. At kumuha ng pera na may value. Halimbawa, kumuha ng pera kung 5 piso, may value po yun. Huwag po kayong kumuha ng pera na mga sentimos, wala pong value yun. Dapat po kung ano pong gusto po nyo ilagay, kung 20 pesos na 7 piraso po, maganda po yun. Napakalaking value po yun. At ilagay mo sa supot na pulang tila. At pag inilagay mo yun, ipatalikod mo sa iyo. Halimbawa, yung harap ng pera po, ipatalikod mo sa iyo. Tapos pang-5 po, pagkatapos lahat po nito, ipainit mo ng 1 oras nakasama ang supot, saka mo itahi at ilagay sa wallet para certain ka at hindi ka basta-basta maubusan ng laman ng iyong wallet. Sana po naintindihan po yung paliwanag. Sa mga naniniwala lang po, gawin nyo po. Wala pong mawawala po sa atin kung hindi po natin susubukan gawin. Kasi nasubukan po nila natin na palagi po tayo naubusan sa pera. Pag dinukot mo sa wallet mo, ubos na ubos. Kaya binagi ko pong pamamaraan po to. Kung sakasakali po na maniniwala po kayo, ay ipagkakalob sa inyo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Tiwala lang po at isa po sa isipan po paggawa. Pag gumagawa po kayo, focus lamang po kayo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po huwag pakalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Kakapindot na rin po ang bilay ko. Para maintindihan nyo po ang aking paliwanag, ulit-ulitin nyo po yung video lang po. Kung nabibilisan po kayo, pasensya na po kayo kasi ganyan talaga ang buhay. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyo lahat.